Muling nanindigan si Pangulong Rodrigo Duterte na walang jurisdiction ang International Criminal Court sa Pilipinas. Binigyan din ito ng Pangulo makara aprobahan ng International Trial Court Pre-Trial Chamber ang imbestigasyon sa War on Drugs ng kanyang administrasyon. Ayon sa punong ehekutibo, nagwithdraw na ang Pilipinas sa ICC noong 2018. Kaya kung magkakaroon man ng paglilitis, korte ng Pilipinas ang dapat magsagawa. It has to be a Philippine prison and I must be judged by a judicial court of the Republic of the Philippines. May I will never accept jurisdiction. Mag-ayos na ang impirno, hindi ako papayag sa kalukuhan nila. Kasunod nito, nabanggit din ng Pangulong Duterte ang mga nasawing lokal na opisyal sa harap ng kampanya kontra illegal na droga. Yung mga lalahat na uh, raid, na namatay, na mayor, akin yan. I assume full responsibility. And if there's anybody who should go to prison, it should not be the police nor the PDA. It should be me because they were acting upon my orders. Sa kabila nito, iginiit ng Pangulo ang kahalagahan ng pagsugpo ng drug syndicate sa Pilipinas. Aniya dahil sa kampanya kontra illegal na droga, nabawasan ang mga krimeng may kaugnayan dito katulad na lang ng pagpatay at rape. Ayon sa Pangulo, nais niyang magkaroon ng pagkakataon na makapagsalita sa The Hague upang ipaliwanag ang kanyang panig sa war on drugs. Ngunit sakaling magkaroon ng pagliliti sa ICC, nais daw niyang maging unang witness si Sen. Laila Delima. Hindi na nagbigay ng detalye ang Pangulo o rito. Sinabi yan ng Pangulong Duterte nang pangunahan niya ang inaugurasyon ng expansion ng Puerto Princesa Port at ang bagong Coast Guard Station sa Pag-asa Island sa Kalayaan. Ang Puerto Princesa Port ang main maritime gateway ng Palawan na tumatanggap ng may gitisang libong local vessels at libo-libong pasahero. Layo ng expansion ng puerto na mapabuti ang connectivity ng Palawan sa Mindoro, Visayas at Mindanao at makatulong sa pagbangon ng turismo at komersyo sa Palawan. Inaasahang makaka Katulong naman sa pagbuti ng maritime security ang upgraded Coast Guard Station sa Pag-asa Island sa Kalayaan. Isa sa kanilang trabaho ay ang pagmamonitor ng ligtas sa pagbiyahe ng mga Pilipinong mangingista sa tulong ng kanilang pinabuting radar system. Pinalakas namin yung radar system doon. Plano pa rin namin magdagdag ng uh, mas maganda pa, ng mas siguro, mas advanced para mas malawak yung natin. Samantala, pinangunahan rin ng Pangulo ang commissioning ng pinakabagong PCG aircraft na Cessna Caravan. Gagamitin ang aeroplano para sa surveillance at humanitarian missions sa coastal communities at vicinity waters ng West Philippine Sea. Ngunit ayon sa Pangulo, hindi sapat ang nag-iisang dagdag na aeroplano para sa PCG. Kulang yun. Isa. You need about four actually. One, dito, Meron naman. Then you have to have indibisayas for any purpose at all. Be it uh, evacuation, rescue, anything. It's always government. Na yumitiworsyo para sa bayan.